Mula sa Isabela lumipad ng malayo, lipit ang pangarap at samot sa seryoso. Sa lupa ilang Espanya doon siya sumubok. Ang batang kusinero ay hindi takot mapagod. Paella at ang kanyang natutunan. Ngunit adobo at sinigang di malilimutan. Hinahalo ang saya sa bawat putahe, sipag at tiyaga ang kanyang diskarte. Hi, Mom and Sir. I am Axel Salvador, and I am chef in Madrid, Spain. Welcome to my life and kitchen. On this channel, we aren't just cooking up delicious meals for the family. I'm also sharing the real moments, joy, and daily challenges of my everyday life. Join us for our family bonding, heartfelt chats, and simple life hacks. Whether in the kitchen or in real life, we always have a story to share. Hit that subscribe button and turn on the notification bell so you never miss my video. Drop a comment on any video to tell me what I should upload next. Mula sa Isabela lumipad ng malayo, bitbit ang pangarap at sandok sa seryoso. Sa lupa ilang Espanya doon siya sumubok. Ang batang kusinero ay hindi takot mapagod. Paella at ang kanyang natutunan. Ngunit adobo at Yan na. Ate kayo, ate kami niya. Yan! Ate tayo dito. No. Sunod ka pa dito. Yan eh. Yan, ay yan. Oh, ayaw niya. Ate kayo dito. Isang burger na to eh. Diba? Ha? Oo. Yan yung ano ko. Bayad ko. 10% ginawa ko. Ano na, bayad na. Ha? Bayad na, naman pa. Bitin eh.
sir, ayaw mo. Sir. Ano na, nawa na ako na. Yung mini ko masarap dyan, pre. Hindi na ako makalit dito. Ako din. Dati gusto tulo ko eh. Saka nakasati ko. Amoy mapaki kasi dito. Pero sa dami natin, sa kulang saka orange din dito. Tinawag yan ba yung party mo? Ha? Tinawag. Oo. Bakit? Ano nga ito? Private na ako. Sila guys. Balot. Disuruh lang. RJ, what do you
Kami Makati, Marti Pasya. Lagi sudah macam si Peron. Pag nagsitik nga ako nung matok lang eh, yung scoop niya. Yung ano rin. Kaya mo na yun, Medya. Nakikita ko yun. Oo, kasi may... Uy, ba't ba yung halamin mo? Yeah. Mula sa Isabela lumipat ng malayo, bitbit ang pangarap at sandok sa seryoso. Sa lupain ng Espanya doon siya sumubok. Ang batang kusinero ay hindi takot mapagod. Pamilya at tapang kanya natutunan. Ngunit adobot sinigang di malilimutan. Isang sobrang buwan din siya. Inahalo ang saya sa bawat putahe. Sipag at tiyaga ang kanyang diskarte. Kami ulat yan. Axel ang batang kusinero. Nasa Pinoy hatid sa buong mundo. Gatong karandel eso, sa butuhan o to'y beso. Axel ang batang kusinero. Lasang Pinoy hatid sa buong mundo.